Hi, morning, walang filter, magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyo lahat. Alam niyo guys, maganda ang TikTok, no? Ito ay napakabisang platform kung saan ay pwede mong ma-express ang iyong sarili. Una nakita ko, akala ko panay kalokohan o panay good trip lang ang laman ng TikTok. Pero lately, nung nagkaroon ako ng ability mag-live, nakita ko kung sino ang mga gumagamit ng TikTok. Hindi lang para pangpapacute, pagpapagwapo, or pagpapaganda ang nilalaman ng TikTok. Dahil kasi nung nagla-live tayo, nakita ko yung mga nagpa-participate sa live natin, no? Nakita ko pala, no, yung mga tao na gumagamit ng TikTok, mayroon mga problema. May mga dinadalang baggage na itinatago sa kanilang dibdib at sa kanilang isipan. Kaya naman, hindi natin masisisi yung iba na talaga nag-entertain. It's a good job. Dahil kasi ako rin mismo, pag napapagod ako, titiktok ako, ibig sabihin, gagamitin ko TikTok, manunod ako sa TikTok, na yung isipan ko naaagaw ng TikTok para panoorin ang isang TikTokerist o yung user ng TikTok na nagbibigay ng kasiyahan kahit sa loob lamang ng 60 seconds, 3 minutes at ngayon hanggang 5 minutes. Paano nyo na-handle yung mga problema na yun, no? Dahil kasi nung nakilala, nagkaroon tayo ng TikTok at nag-live tayo, parang yung totoong ugali ng mga taong nanonood o gumagamit ng TikTok ay lumalabas. Nakita natin na ang bigat-bigat ng kanilang saloobin, na iba hindi nakakatulog o kung bakit hindi sila nakakatulog dahil gusto nila na maging masaya, gusto nilang maging okay. Kaya nga lang, hindi kasi nakakatulog na nakatutok tayo sa TikTok lang, tumutok lang tayo sa pinapanood natin at pagkatapos kinabukasan, real life na naman. Ang hirap takasan ang real life, diba? Dahil kasi parang katulad ng pag-inom ng alak. Panandalian mo lang siya mararamdaman. Dahil kasi bukas, tapos na ulit. Wala ka ng hangover. Wala ng hangouts. Mararamdaman mo na naman yung problema. Ganon din ang ginagawa ng TikTok. Ingay. At ganyan din ang ginagawa ng cellphone natin na maaring kunin niya ang iyong isipan panandalian. Pero after that, tapos na. Meron akong kakilala nga dyan eh. Diba? Kasi, alam mo na, kilala mo na kung sino ka. Na nakausap na kita, natanggap mo at narinig mo na ang mga sinabi ko para maibsan ang iyong problema. Pero parang bagay tapos nun, kulang pa rin. Parang feeling mo, feeling ninyo na kailangan nyo na nandun ako sa harapan ninyo or sa tabi nyo para gawin. Gusto ko man gawin yun, no? Pero this is your life lesson. Ito siguro ang dapat nyo matutunan sa buhay na paano kayo magkaroon ng kapangyarihan, magkaroon kayo ng power na baguhin ang buhay ninyo. Actually, ang kapangyarihan talaga ay nasa inyo. Kami, ako, o sila kay, tulong lang kami. Parang katulong nyo lang, gabay nyo lang kami. Actually, hindi eh. Kami lang ang sisilip kung ano ang meron sa inyong kapalaran. Sinisilip lang namin ano ang pwede mong gawin. Pero yung gagawa na baguhin ang iyong buhay, ikaw pa rin ang may kapangyarihan doon. Ang gusto sana namin mangyari na habang nagla-live tayo, habang ibinibigay namin ang kapalaran ng kapalaran ninyo, ay panghawakan nyo ito at magamit nyo ito kung paano mabago ang iyong buhay, kung paano nyo makakalikha ng makabagong mundo na magbibigay ng lubos na kaligayahan sa iyo. Kaya dalangin namin araw-araw ni Lakay na sana ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumayin. So, hanggang sa muli.